Mga kapuso, mga kabarangay, welcome po sa Pasikatan ngayong gabi. Nako, isa na naman pong kwentuhan ang inyong pong mapapanood. At syempre, ako po si Papa Obet ng Barangay LS 97.1 forever. Nagbabalik ang Pasikatan ngayong Saturday evening. At ngayon, sa mga kabarangay natin na nanonood, nagbabalik po. Palakpakan natin, huwag na nating patagalin pa. Jeric Gonzalez! Jeric! Hello, Pops. Papa Obet. Magandang gabi sa lahat ng mga kapuso natin na nakikinig sa atin sa Barangay LS 97.1. Jeric, anong gusto mong sabihin muna sa mga kapuso natin, kabarangay natin? Ito, matagal ka nilang hindi na sila yan sa aking online. Siyempre, maraming salamat sa lahat ng mga kapuso natin na patuloy sumusuporta sa atin, sa amin. And sana patuloy niyo kami suportahan and marami kaming ginagawa ngayon, so marami kaming abangan sa amin. Ayun, so it's been a long time since nung nakausap ka namin dito. At ngayon, nagbabalik ka para sa iyong bagong awitin na hindi na mahintay-hintay ng mga kabarangay natin dahil noong March 1, noong Tuesday, nag-release na. At ikaw na magkwento sa mga kapuso natin. Anong title na to? Anong story na to? Ayan mga kapuso, I have a new single sa titled Hihintayin Kita. It's written by Direct Louis Ignacio. And it's our theme song nung film namin na Broken Blooms. Okay. And ganda po nitong, ganda tong song na to, Pops, kasi sinulat to ni Direct Louis para talaga dun sa pelikula. Yung story nun and yung music is about dun talaga. Anong pinagkaiba na to, Jeric, sa mga sa ibang mga songs na nagawa mo, na nakanta mo? Like dun sa Taksil and sa Line to Heaven, ito talaga original, of course, original, and then fresh yung emotion namin from the film. So nung record namin to, ang ganda ng emotion, ang ganda ng pagkaka-record namin dito, and even the music video, ganda nung ginawa namin yun. So may music video na, at Sir Louis din. Yes, Direct Louis rin yung gumawa nito, at nasa YouTube na siya. You can stream it and download it kung gusto nyo. Anong story nito, kasi andun na sa title eh, Hihintayin Kita. Hihintayin for what? Hihintayin ka bumalik from somewhere, or hihintayin kita na manumbalik yung pagmamahal, o baka pwede mo kaming kwentuhan about the title Hihintayin Kita, or about the song. Yun, maganda yan. Kasi yung story nitong brief story lang film namin is about dun sa character ko, si Jeremy, na nagkaroon siya ng asawa, and then nagkapamilya sila, nagkaanak, and then dahil sa hirap ng buhay, and then nag-pandemic, parang yung asawa niya is nahirapan, and then natakot, so parang naghiwalay sila, and then even yung ibang tao pa sa buhay niya nawala. So parang yung Hihintayin Kita is para dun sa pinamahal niya, na hihintayin niya kung kailan bumalik. Hihintayin yung mga pagmamahalan. At ano naman ang pakiramdam, Jeric, na sa'yo mismo ipinagkatiwala at ibinigay ni Direk Louis itong kanyang obra, itong kanyang composition? Ako, very talaga ako. Thankful talaga ako kay Direk Louis, kahit dun sa film pa lang. Tapos lalo na nung sinulat niya to during the shoot, kasi niya sinulat to eh. Tapos pinarinig niya sa akin. Oo, yeah. Pinarinig niya sa akin, and then ang ganda ng melody. In love ka agad ako nung una ko marinig, and then hindi niya pa sinasabi sa akin na ako yung gusto niya kumanta. Tapos yung film, sinabi niya. So thankful talaga ang kanta niya. Ibig sabihin, on the spot niya sinusulat itong song na to. Sabi mo nga, during filming, di ba? So ibig sabihin, napaka-special talaga ng kasi alam mo, bihira lang sa isang songwriter na makasulat ng kanta. Kailangan nasa mood ka eh, para makasulat ka ng song eh, di ba? So ito si Direct Louis talagang
inspired siguro si Direk nito. Inspired siya, o. Sinabi niya talaga na inspired siya dun sa film and then sa lahat ng nakasama niya, even sa actors, the whole team. Mm-hmm. So, nagulat kami na yun, kumuha siya ng band paper tapos nagsasala sila siya dun sa... Oo, no, sana well, nag-expect siya. Diba? Siyempre, diba? Parang, ano, naikwento ba sa'yo ni Direk Louie na kung pang ilang composition niya na ito? Or... Actually, madami na daw kasi dati raw may nagawa na siyang album and then pangarap niya rin yan. As a singer siya before. Oh, okay. But then, yun nga, nalinyo siya sa pag-direct. Mm-hmm. Yun na, mga kapuso. At itong Tuesday lang, mga kabarangay, ay nag-release na po ang bagong awitin ni Jeric Gonzalez. Hihintayin kita. Jeric, no, March 1, nag-release na ito sa lahat ng digital platforms worldwide. Baka gusto mo namang imbitahan yung mga kapuso natin. Yes, mga kapuso, yung single ko po na Hihintayin Kita is out now sa lahat ng digital stores of music platforms. You can stream and download it and i-check nyo po mga kapuso dahil napakaganda po ang kanta nito. Mm-hmm. Magustuhan niyan. Ayun, so let's talk about the movie. Itong ano yung mga, baka pwede ka mag-share ng ilan sa mga experiences mo sa movie habang ginagawa ito or yung mga challenges ninyo, baka pwede ka mag-share sa amin. Meron ko ba mga memorable scenes na pwede mong share sa amin? Yes, yes. Marami actually. Halos lahat na eksena dito talagang special sa akin kasi yun nga, yung pagtitrabaho namin ni Direk dito, katulad nung sinabi ko kanina, inspired siya. So ako din, sobrang inspired ako dito kasi it's my first lead role. So I prepared so much talaga for this film. Nag-workshop ako. And then pinag-aralan ko mabuti yung character ko. And then yung writer, kinausap ko siya kung paano yung nakikita yung character ko. Sobra ka bang, ano? Sobra ka bang na-pressure dahil parang sobrang nilagyan ni Direk Louie ng puso ito eh. Pinagsulat ng kanta, pinaghanda. Na-pressure ka ba na kailangan mabigyan ko to ng justice kasi kailangan maipakita ko kay Direk na, ano, na okay na okay to. Actually, tama ka dyan, Papabs. Na-pressure din talaga ako nung una kasi yun nga, gusto kong magawa ng maganda to and na-challenge talaga ako na ano, minamotivate talaga ako nila Direk na lalo na award-winning yung mga kasama ko dito, sila Miss Jacqueline Jose, sila Therese Malabar, sila Royce Cabrera, Tito Lou Veloso. So yun, talagang pinusya ko na Direk talaga sa limit ko and I'm happy na maganda yung resulta nito. Halos lahat na extend na talagang panalo. Paano naman, sabi ng mga kapuso natin, paano Jeric mapapanood itong movie na to? Siguro mga second quarter ng 2022 kasi right now nakapasok siya sa ano sa Fantas Portugal. So hopefully maraming maka-appreciate ng pelikula namin. So doon pa lang mga kapuso, di ba? Alam mo bihira sa isang ano sa isang film na tanggapin at makapasok sa isang international ano, international tawag dito premiere. Diba? At anong masasabi mo, Jeric, na hindi ka lang dito sa Pilipinas mapapanood, kundi mapapanood ka na rin abroad. At mapapanood ka na rin ng mga kapuso natin sa abroad. Mga OFWs, yung mga citizens doon. So, anong pakiramdam na, uy, nakakarating na ako sa ano, nakarating na yung ano, yung movie ko abroad. So, ano talaga, proud na proud talaga ako dito sa ginawa kong ito. And, Masaya talaga. Alam mo na ba nung habang ginagawa niyo or sinushoot niyo itong movie na to eh may idea ka na ba na ito ay ipapalabas abroad o hindi pa? Hindi talaga. Wala. Hindi pa, wala pa kasi ang alam ko in-screen din nila yung mga film eh and then itong sa Portugal, alam ko maraming film, Filipino film din na nag-submit. Entries. So swerte namin na kami yung ano, nakapasok. Oo, kami diba? yung yun. So mga kapuso, at available na rin at pwede na mapanood yung music video nito. Jeric, saan pwedeng mapanood yung music video na to para naman makita namin? Yung Hintayin Kita music video is now on YouTube, so you can stream it na. Tingnan nyo, check nyo dahil maganda talaga yung music video.
Okay, sa mga kapuso po natin, nag-release na po ang bagong awitin ni Jerry Gonzalez on Tuesday, March 1, and distributed by GMA Music. Jerry, saan ka namin pwede pang abangan? Meron ka ba mga naka-lineup na mga shows, events? Abangan niyo po ako sa sa All Out Sunday. I'll be there on March 20. Launching din itong single. Wow. Hihintayin kita sa All Out Sundays 'yan. Hintayin namin 'yan live. And then I have an up and coming teleserye. So sana abangan niyo po 'yan. Magbabalik teleserye si Jerry. Di pa pwede sabihin, no? Parang or pwede na, di pa? Hindi pa. O yan, basta mahalaga eh, magbabalik na ang parigoy ninyo, mga kapuso, sa teleserye. At Jerry, imbitahan mo yung mga kapuso natin, mga kabarangay natin, sa song mo, and then sa music video, and then sa movie. Yes, mga kapuso, maraming salamat po sa patuloy na support nyo. Sana po, pakinggan nyo yung bagong single na Hihintayin Kita. Nasa lahat tayo sa iTunes, Apple Music, and sa YouTube. And even my music video nandun na rin po. I-check nyo po dahil napakaganda na po nito. Sa mga kapuso po natin, medyo. All Out Sundays on March 20. Ayan, abangan nyo po ako dyan. Ayan, medyo nawawala yung signal ni Jerick. Kasi si Jerick po ay nasa abroad. Nasa Tanawan, Batangas po. Kaya... And that's why naglulis tayo ng signal. But anyway, mahalaga kumuha po kayo ng kopya, mag-download, mag-stream, Hihintayin Kita na available and distributed by GMA Music. Worldwide po yan, mga kapuso. Nako, pang-international po, mga kabarangay. Hihintayin Kita. Maraming salamat, Jerick, sa oras. At thank you so much. Nako, ito, magbabalik tayo sa normal at sana, di ba, maging okay na ang lahat para alam mo naman nakaka-miss yung yung mga live shows, 'di ba? Nakaka-miss yung mga live guests. Yes. Ayan. Studio, so, see you. Yes. Oh. Thank you so much, Jerick, at maraming salamat din sa mga kabarangay natin, mga kapuso na nakapiling natin tonight sa kwentuhan at pasikatan ng inyong mga paboritong celebrities at personalities. Ako po si Papa Obet ng Barangay LS 97.1 Forever.